HBO Records and Oyoboy Production. Jagmala ninamnama akastoy ti banag na ni ayan ayat anagkina yanta simina ka tuy puso kajat among kapuna gaputa kurang agiti oras ken ka HBO Records. Ragsak ka kadisidong na isukat ang kanya paminpinsan mo kadinti ng lipat kanya awan ka din patikin ka din naglabas awan ka din agmubugpad nga asing kanya emuray no di siya tingka nagtungpalan tuy ayat ko dong para ken kala nasikat mo na ken mauting ayat ko ang nanayon katoy lagip ko umiyak ko tukala ninamnama akastoy di banag na niayan naya anagkina yanda simina ka tuy puso kajag among kapuna gaputa kurang ang kiti oras ken ka HBO Records and Oyoboy Production. HBO Records and Oyoboy Production. This is HBO Records Original. Ngemuray no di siya tiin ka nagtungpalan tuy ayat ko dungo para ken kalang tasika tunaken mauting ayat ko agnanayon katoy lagi ko ubiyak ko ngemuray no di siya tingka nagtungpalan tuy ayat ko dungo para ken kalang tasika tumunaken mauting ayat ko ang nanayon katoy lagi ko ubiyak ko ang nanayon katoy lagi ko ubiyak ko HBO Records and Oyoboy Production. This is HBO Records Original.